Mula sa Las Piñas, dalawang magkaibigan ang di umano ay 2 linggo nang hindi nakikita at nakokontak. Hinaing ng mga kamag-anak ay matulungan mahagilap sina Roderick Roda Martinez, 45 years old, at si Raven Katindig, 18 years old. Ang pinadalang panawagan ni Marites Duran, ang kapatid ni Roda. Panoorin po natin ito. Ako po si Marites Duran. Nananawagan po ako. Yung kapatid ko po kasi na si Roderick Martinez aka Roda Duran ay nawawala po siya. Siya po ay naka-stay sa Las Piñas, Metro Manila. 3 weeks na pong nawawala. Nakakausap din po namin yung amo niya, may-ari ng parlor na pinapasokan niya. May kasama daw po na binatilyo yung kapatid ko na last day na nakita. Ngayon po, hindi pa rin po siya nakikita. Wala po kami alam ngayon kung asaan po siya. Kaya po, nananawagan po ako na baka may nakakita or makakilala dun sa kapatid namin. Meron po akong FB account. Pwede nyo po akong i-message sa messenger kung sakasakali man pong may nakakakilala or nakakita sa kapatid ko. Maglalagay din po kami ng contact number para po ma-text nyo po kami or ma-chat nyo po kami. Maraming salamat po. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Marites Duran, ang kapatid ni Roderick o alias Roda Martinez. Ma'am, maaari nyo bang maikwento kung kailan yung huling nakita nyo itong kapatid na si Roda? Actually po, huling nakita yung kapatid ko sa Las Piñas noong February 19. Ano daw yung huli niyang paalam sa inyo, ma'am, bago ito umalis ng bahay ninyo? Niya po dun sa amo niya, magdi-day off. If I'm not mistaken po, Wednesday, sinundo daw po nung Raven. Hindi na po sila nakita. Opo, ma'am, may binabanggit kang pangalang Raven. Sino ba ito sa pagkakakilala mo? Kaano daw ito ng kapatid mong si Roda? Yung Raven po, siya po yung kasama nung kapatid ko that day na nawala, na sumundo sa kapatid ko. Okay, so ibig sabihin, ma'am, first time nyo lang na makilala itong si Raven? Actually, hindi ko siya kilala. Ang amo po nung kapatid ko ang nakakakilala sa kanya. So ano daw yung paalam sa yun, ma'am, ni Roda bago ito umalis? Ang paalam niya po is magdi-day off lang po. Tapos yun na, ma'am, hindi nyo na magilap. Meron ba itong dalang cellphone or na sinubukan nyo bang makontak ito, ma'am, si Roda? Sinubukan pong i-contact pero wala pong makontak. Kahit po yung Revin, hindi makontak din po ng pamilya niya. Si Roda po kasi may time din po yan na umaalis pero nagpapaalam po yan. And then, halimbawa, 2 araw man yan hindi dumating, nagme-message yan or tumatawag. Kahit po yun walang cellphone, gumagawa yan ng paraan na makapag-sign in sa iba at makapagpaalam. Talagang nagpapaalam to, ma'am, si Roda, no? Talagang may something talaga dito sa pagkawalan ng kapatid mo at itong si Raven. Opo. Ma'am, natatandaan mo po ba ang huling suot na damit nito ni Roda? Hindi po na matandaan yung huling suot niya. Basta may dala lang daw ng maliit na bag, siguro sling bag. Actually, ugali naman talaga yun na magdala ng, meron siyang suklay, polvo, lipstick, yun lang. Siguro yun lang ang laman. So, ibig sabihin, wala naman itong dalang bag na malaki or kumbaga lagayan ng damit? Wala. Opo. Lahat po ng gamit niya is andun. Opo. Ito bang insidente, ma'am, na-report niyo po ba sa barangay or sa PNP? Noong March 4 po, na-report na po sa Las Piñas Police at sa barangay. Opo. Sa magkakapatid, ma'am, pangilan po ito si Roda? Sa amin po, pangatlo. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono itong si Angelita Orbeta, ang nanay naman ni Raven Katindig. Ma'am, ito bang anak niyo, ma'am, nagpaalam kung saan daw pupunta? Kasi 2 linggo na nang nakalipas, hindi niyo pa nakukontak. Nung umalis po, nandito po yan sa bahay. Yung dalawa na yan, Roda, saka yung anak ko po. Dito nagtatambay po yan kasi naglalaro sila ng slot sa games. Noong unang umalis si Roda, tapos naligo yung anak ko. Pagkaligo, walang sabi-sabi kung saan pupunta. Basta umalis sila. Akala ko naman dyan lang, babalik sila. Mga ilang araw na wala ako talaga. Okay. Tapos hinalam ko po doon sa may parlor, yung Roda. Ang sabi sa akin, wala ako si Roda rito. Kasama po yung anak ko, yun ang sabi. Ay naku, sabi ko, ano ba yan? Kasi hindi mo lang sabi sa akin na ganun nga, na umalis sila, na saan sila pupunta. Wala. Magdadalawang linggo na, wala pa rin po.
Kaya nag-alala na po ko. Yun, nag-report na po ko sa barangay. Pinuntahan ko pa ko yung parlo na may-ari ng pinapasukan ni Roda po. So ma'am, ibig sabihin ma'am, bago ito mawala, nanggaling pa dyan mismo sa bahay ninyo ma'am, itong dalawa. Opo, dito po talaga sila naglalaro ng games po. Okay, bago ito ma'am mawala itong anak nyo ma'am, meron ba siyang napansin na merong bit-bit siyang bag or mga gamit? Wala ko. Pagtapos maligo kasi t-shirt na puti. Tapos ang shirt na puti. Naka-all white po siya eh. Okay. Pagkaligo, wala. Umalis na. Okay, t-shirt na Tapos puti, ilang araw na po, wala. Hindi nagbabalita ho. t-shirt na puti at short na puti ma'am. Oho, all white sila ho. All white po siyang nakasuot po. So sinasabi mo ma'am, pagkakakwento mo ma'am, posibleng magkasama itong si Roderick at itong anak mong si Raven. Opo, kasi nandito pa ho sila eh. Parang narinig ko po may pupuntahan sila. Hindi naman nagpaalam yung anak ko saan pupunta. Basta lang umalis. Meron ba siyang nasabi sa'yo na kumbaga kahit magpaalam lamang na may pupuntahan silang dalawa? Wala ho. Kaya nga ho, nag-report kung ano, kaya hinahanap ko po yung anak ko po eh. Wala Opo. talaga akong sabi ho. Ito ma'am na anak mo ma'am si Raven, 18 years old, nag-aaral pa po ba ito? Hindi na po. May dala ba siyang ng mga oras na yun ma'am na cellphone na pwede natin makontak sana? Wala akong dalang cellphone niyo kasi gumagamit lang po sa akin yung cellphone eh. Ito ma'am na kasama ni Raven, itong si Roda, gaano mo siya ma'am kakilala? Masyado kasi ilang araw pa lang ho, pabalik-balik siya, pupunta po siya dito kay Raven po. Siguro mag-aapat na araw pa lang po. So ibig sabihin ma'am, kumbaga hindi pa itong si Roda pamilyar sa inyo ma'am. Hindi pa ho kilala masyado po yan. Ano yung kadalasang ginagawa dyan sa bahay nyo in case na nagtatambay daw? Naglalaro po sila ng games, nag-slot. Meron ka bang mga kaibigan ni Raven na natanungan na posibleng nakakita lamang? Tanong na po kami sa Parañaque po kasi madalas po yan nagpupunta yan doon eh. Kasama po si Roda. Hinahanap na po namin sa Parañaque. Wala ho, mga kaibigan, wala pa ho. Okay. Wala rin po nakakaano sa kanila kung nasaan po yun sila. Opo. Ito bang insidente ma'am, na-report nyo po ba sa barangay ninyo ma'am? Opo, na-report ko na po dito. Unahin na natin, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Patrolman Carlo Argame ng Substation 1 ng Las Piñas City. Magandang hapon, Patrolman Argame. Ito pong insidente po ba ay na-report sa inyong tanggapan? Dahil napagtanong ako po, sir, nung March 4 ng gabi, yung mga duty natin, wala naman daw po nag-report dito. Maitanong ko na lang siguro, sir, ano po yung ginagawa nating hakbang para makatulong po sa paghanap dito sa dalawang nawawala po dyan sa Las Piñas? Pag ganyan po ba, pag nilagpas na po ng, sir, ng 24 hours, i-report po agad sa pinakamalapit na police station po. Sir, matanong ko lang, ano po yung ginagawa nating hakbang para makatulong po sa paghanap po dito sa dalawang nawawala itong si Roda at si Raven? Ano po, yung picture po nung missing person, pwede po nating i-post sa social media po ng bawat istasyon ay pakalat sa mga personnel po. Diyan po sa istasyon nyo, sir, ano po yung ginagawa natin para makatulong sa paghanap dito? Ay sir, nire-repair po namin sila sa sa headquarters, then yung headquarters po para maipakalat po sa buong istasyon, buong area po ng Las Piñas. Opo. So far, sir, wala pa tayong lead sa pwedeng pagkakaturo nitong dalawang nawawala. Wala pa naman po. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Patrolman Carlo Argame ng Substation 1 ng Las Piñas City. Hindi pa daw na i-report ito, kaya sa mga ating mga kababayan, in case na po nawalan tayo, dapat siguro mas mabilis na ma-report po ito sa PNP para matulungan po kayo. Nasa kabilang linya ng ating telepono na rin ang barangay admin na si Jojo. Sir, ito po bang insidente po ay na-report po sa inyong barangay? Actually, kapag pa-blatter po yan noong pong March 4. March 4. Opo. Sa ngayon, sir, meron na po ba tayong lead? Kasi halos 2 linggo na po ang lumipas, hindi pa daw nahanap itong dalawa. Wala pong lead. Kasi po nung pinablatter po nila to nung March 4 saka March 5, ang pinalagay lang po kasi nila dito is for record purposes lang po. Pero sa ngayon, sir, meron po ba tayong hakbang or aksyon sa paghanap para makatulong po sa paghanap dito sa dalawa? Actually, pinaimbestigahan na nga po namin siya. Pinuntahan po namin actually yung pong may-ari ng salon kung saan po pumapasok yung si Roderick. Opo. Ang sabi po kasi ng may-ari ng salon, kaya naman po late na nila itong napablatter kasi po may mga record naman na daw yan kasi
previously na nawawala talaga ng 2 linggo pero bumabalik naman after. So kaya nga po, although yung last na report niya sa salon ay February 19, March 4 lang po nila napablatter kasi nga po medyo nagtaka na rin po yung may-ari ng salon dahil medyo matagal na po na nawala at totally wala na pong communication kahit po doon sa mga kasama. Then nung March 5 naman po, yung mother naman po nung isa ang nagpunta po dito para ipablatter na yun daw pong anak din niya ay nawawala. Pero ayon naman po dito sa salaysay mismo nung mother, huling nakita siya nung February 19 ng 11:30 ng gabi na ang kasama niya po is yung nagtatrabaho sa salon. Siguro sir, hingi na lang sana kami ng mensahe sa mga ganitong sitwasyon in case na kumbaga dapat mai-report agad sa barangay para kumbaga ma-aksyonan at matulungan natin. Opo, yun naman po actually po yung lagi po nating pinapaalala na dapat po after 24 hours po na nawala po or hindi na po nagpakita, dapat immediately po nare-report po sa barangay. Apo. Para po ma-aksyonan po natin agad. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po Sir Jojo Santos, ang barangay admin ng Barangay Zapote, Las Piñas City. Balikan natin si Ma'am Marites. Sir, good afternoon po. Pwede po ako, sir, na humingi ng contact number ng Barangay Zapote at saka ng Police Station 2 ng Las Piñas po. Kasi yung kapatid ko po humingi sa akin ng number para daw may makontak siya dyan. Apo, sige po ma'am. Mamaya po ibibigay po namin ora mismo po ma'am. Sige po, salamat. Apo, ma'am, kung meron kang panawagan po sa publiko, kasi marami tayong tagapanood at tagapakinig, ano po yun ma'am? Nananawagan po ako na kung sino man po ang nakakakilala o nakakita sa kapatid ko na si Roderick Martinez, aka Roda Duran, kung po pwede po ay ipaalam po sa amin or po sa inyo, kahit po sa police station o sa barangay, dahil gusto na rin na po namin malaman kung asan yung kapatid namin. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po ma'am. Balikan ko rin si Nanay Angelita Orbeta. Opo. Apo, kung meron ka ma'am na mensahe, ano po yun ma'am? Nananawagan po ako kung sino man pong nakakita po kay Raymond Katindig, siya naman po, tawagin po ako sa number na yon o kaya ipagbigay ulam po sa amin dito sa magulang niya. Kaya mga kaksyon, muli naka-flash ngayon sa inyong mga screen ang information ng nawawala na sila Roderick Roda Martinez, 45 years old, at si Raven Katindig, 18 years old. Kung namumukan ninyo sila, ay mabuting ipagbigay alam agad sa aming tanggapan. Maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, tabang ora mismo. Ayan, maraming salamat muli sa inyo Marites at Angelita. Asahan niyo po kami ay patuloy na susubaybay at aalalay po sa inyo hanggang sa mahanap na po itong kapamilya niyo po ma'am. Opo. Sige po, maraming salamat po. Apo. Maraming salamat din po.